At dito i-connect yung Section 2A ng Skyway Stage 3, yung northbound, southbound sa taas. Tapos meron na rin mga rebar cage yan na nakaabang patungo doon eh. Apat na magkakaparehas yan, bali 8 piers, no? Patungo yan doon sa kabahayan eh. Nandito po tayo ngayon para baybayin kung saan ba dadaan yung Section 2A ng Skyway Stage 3. Bossing, alam nyo kung saan yung mga tatamaan ng Section 2A na mula doon sa Tomas Claudio patungo dito sa Padre Jacinto Zamora Bridge? Dito yung dadaan yun sa kabayan eh. Disapprove yun. Sa disapprove yung plano. Kaya pala nakatenga dito. Dito, paganda. Oo. Pero kung tuloy yun, dito yan, di ba? Palinis doon sa Pasig River. Salamat sir ha. Yeah, magandang hapon mga kasikap. Nandito na tayo sa may Padre Jacinto Zamora Bridge. Ito yung Pasig River. At ito yung unang pier pagpatungo tayo ng Ramon Magsaysay. Sa mga dadaan dito, asahan nyo lagi na matraffic. Pero okay lang kung nakamotor kayo, pero kung 4 wheels at nagmamadali kayo, talagang matala kayo. Pagpatungo kayo ng Padre Jacinto Zamora Bridge, ito yung alignment ng mga columns, no? Ito yung pangatlong double decker. Hanggang dun na sa taas. Pangalawang deck yung na-installan nila ng mga GI pipe. At gagawa na nila ng platform, no? Sa taas. Ito naman yung gitnang columns. So, meron ng rebar cage sa pinakataas. Ito yung una. At meron na rin mga platform sa taas pero wala pang rebar cage. At ito naman yung sa NLEX connector, CRBC. So hindi pa sila nakakapag-drill dito. Ayan yung Section 2A double decker at ito yung NLEX connector. Diretso yan patungo doon eh. Idol, salamat ha. Hindi lang, tinulungan ako. Ayan, nakatawid. Ito po yung tunnel dito sa Maui OSS. Una nating silipin dito. Ito yung Maui OSS. Tapos na kagad dito. Ay, di pa pala. Sorry. Wala tayo pumasok dito, no? Dito na tayo mga kasikap. Bali, ito yung mga heavy equipment na to para to sa Maynilad. Yung ginagawa nilang pipe laying hanggang dun yun sa may Pasig River, yung malaking tubo nila dun. So ayan yung Section 2A. Meron ng mga lona dito sa gilid, ano? Mamaya punta tayo dun naman sa may NLEX connector. Tingnan natin. So yung gumagawa dito sa kalsada, nagre-repair ng pavement. Well, di natin naaktuhan ngayon, ano? Nandito yung Maynilad. Ayan.
Ayan, daming naliligo. Lakas ng bulwak ng tubig. Oh. Ayaw magpasaway. Lakas oh. Malapit na silang matapos sa pipe laying dito, no? Sa May 31 matatapos yung Maynila dito. Ligo talaga sila. Sa init kasi ng panahon, kaya enjoy na enjoy yung mga bata dito. Lakas ng bulwak ng tubig. Sarap maglinis dyan ng motor ah. Dito tayo pa-park. Kaya mga kasikap, nandito na po tayo, no? Ito yung rail track ng PNR. Teresa Street, Santa Mesa Station. Ito yung na-demolish na dito sa may kanto ng Teresa Hilera. Patungo na yan dun, palabas ng Paco Santa Mesa Road. So meron silang satellite station doon. At ayan, naka-standby yung rebar cage na ibabaon nila dyan na magiging pier. Meron din silang bore piling machine na naka-standby dito para sa pagdidrill naman. So kung saan siya nakapwesto dyan na yan magdidrill. At isa dito. Tapos ayun na rin yung sasalo dun sa tawid. Ito yung phase 2 ng Kabahayan mula dito sa Teresa Street. Patungo na yan dun sa palabas ulit ng Paco Santa Mesa Road. Ayan yung i-demolish naman. At meron nga dun, nag-ano na, no? Tinatanggal na nila yung mapapakinabangan pa. So hindi tayo makakapunta doon kasi maraming mga gwardiya, mga bantay. Ayun doon, meron din doon, no. So yung mga taga diyan mismo yung nakakapasok lang doon. So bawal tayo doon kaya hindi ko maipapakita. Waiting na rin yung NCR. Ito yung mga rail sleeper nila, oh, yung mga synthetic na rail sleeper. Dami niyan, hilera hanggang doon. Ginagawa na lang tulugan ng mga kababayan nating mga dwellers dito. Pati yung puno ng mangga yun, daming sampay na damit. Tapos pati dun sa taas ng puno, may nakatira. So ayan, babalik na tayo mga kasikap. Dito tayo sa may Anonas Street dadaan. Palabas ng Ramon Magsaysay Boulevard. Tara, let's go! Ayaw lumargate pag isa lang yung sakay. Apat ah, nag-aantay pa na. Kahaba na po ito ng Anonas Street. At lahat ng mga kabayan dito sa gilid na rail track ng PNR, wash out po yan lahat. Pag nagumpisa na ang NCR, nakasulat na dito. Ayan. PRO. Itong bahay na to, hilera doon. So anong road 8 pala to, road 8 yan. Bye-bye natin tong road 8. Papasok doon. Ito yung hilera ng mga kabahayan na madidemolish. So ito dito, malayo na to. Hindi na matatamaan. Doon lang sa dulo, yun sa gilid.
Dito na tayo sa eastbound ng Ramon Magsaysay Boulevard. Yan, ito din sa may kanto, may ano, sticker. Ito, yung bahay na to dito sa kanan, mayroong nakalagay. Hilera na yan, patungo doon sa unahan. Mga madidemolish. Okay, dito na po tayo mag-end ng ating video. Maraming pong salamat sa patuloy niyong suporta sa aking munting YouTube channel. At sana bago niyo lisanin tong video na to, pakilike na lang po. At sa mga kasikap natin na nabot ng video na to na hindi pa po nakakapag-subscribe, willing po kayo na suporta sa akin, click lang natin yung subscribe button dyan sa baba at yung katabi niyang bell. Below po natin para always updated po lagi tayo sa aking mga bago pang i-upload na video. Maraming salamat, magandang hapon at God bless po sa ating lahat. You're my angel, angel baby, angel.